Ato yun, dito lang tayo sa taas. Tulungan natin si Tolbin. Lalagay ng natirang konting yero. Isang yero na lang total, no? Bali dalawa. Yan lang naman yung natitira na din na bubungan. Ayan. Saglit na lang to. Ayan, dyan tapos na. Ang gagatso, nagpapalitada. Ayan, makyat tayo. Ingat po tayo, ingat. Aray ko. Hanggang dito lang. Amo, talagang amo. Gitna yan. Dito? Dito lang. Pangalawa. Oh. At ayun po. Bakit sila muna maglalatag ng plywood dito at i-fix kasi pag palitada rito. Kahit na may sapin dito, iwasan matalsikan. Ayan, so bali, pag napalitadaan na lang ito. Saka na lang i-fix yung plywood dito. Ngayon pa... Ano? Fix screw. Oh, putol! Fix screw. Ayun po lang. Atay siya nagbubong para wala nang umano rito na ulat sa baba. Na pwede tutungan ng plywood. Kantahin mo dyan. Ba? Wala. Amo talagang amo. Bitawan ko na yan. Hit! Bakit? Ano? Ano lang? Ano na yan? Oh. Oh, gano'n. Ano na tayo balde? Ay, siguro ka na. Pwede naman.
Gatcho, konti lang yan. Ano? Oo. Oo. Ano ba? May halsot yan. Ano? Meron ba ito? Ano? Ano ito? Kaya betul. Ganyan. Masakli na ako sa gamit yung plywood dyan. Zero. Lalagay na ako ng ulo niya para plywood na. Patanggal ng mas dyan, tol. Ano mo yung mga Ayun, gamit niya, kanina yan. Damit pa puno ng semento yan. Kung nalagyan ng ano, insulation. Ano ba? Sabihin mo. Ano? Oh, matang. Ayan. Halo. Ganyan ko muna to tol. Okay, sama apakan. Basag ka, basag ka naman talaga tali. Basag talaga ang tali. Ano, ipipix mo muna? Ipipix mo muna? Oo, itouch ko na. Itouch ko na. Sa baba lang ang umpisa. Ito mo. Ito na na-frame. Dito na sa baba. Dito na. Sa baba yan yung unahin. Alin? Ayan. Ito. Sandali pa yun. Ah? Dato nagdaro po tayo pula. Oh! Oh! Na talaga.
Tupik. Oh! Tol. Halo. Makita. Dito. Yung maliit. At yung malaki. Ito yung malaki. Hindi ako ito. Sinabi ko sa baba. O, parang nasa gunting po. Ah, Gunting. hindi ako sa baba. Ito dito. Kulang lang ako. Wala pa yun, wala na dun. Wala dito daw. Yan ang kang ano lang. Gunting sa zero. Yan ang gunting. Dama. Eh. Iba pa. Ayun. Napakataas. Putulin natin yung mga sobra na insulation. Lamig. Kulang pa yata yung texture. Lamig ba? Klasik. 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 Nay, Ah, ano gagamitin mo sa pagkakas? Ano ipapapos sa pagkakas? dalawa. Tama sa pusti. Oh, medyo.
Hawakan mo dyan na mahulog. Ilampas ko sa zero, oh. Pantay ko lang. Dito sa dulo. Dito. Dito ba? Dito. Ilampas ko para mag-lock. Sentro ko. Oh. Oh. Pinalampasan ng 4. Lampasan ng 4. Tama lang, maglalaki rin sa kapila.
Ay, maganda na. Ganda lang tingnan dito sa taas. Pantay-pantay na yung kumiyero. Ano? Pantay na. Isa. Tol. Hi, people! Amo! Buti lumilim. Yan tayo sa taas. Lima na lang. Lima. Oh.
na, madilim na sa loob. Ah, Ay! yung. Ah, okay. Yan, napakataas na ito. Ayan, oh. Init! Yo! Nakita namin yung Mount Everest! Lumabas! Yo! Dito kami ngayon sa Mount Everest. Italikunan. Dito kami ngayon sa Italikunan. Blind yan. Pwede yung magpisuyo. At then parang di kakayanin ng cellphone natin para mag-overheat siguro yan. Kasi napakainit na. Magkukulang mamamatay yung cellphone natin. Makabot. Grinder. Dito yung country. Ay, nandyan na. Thank you, very good. Akyat tayo! Talaga! Nakakontratas ko yung kahay. May pagod yata sa mali. Ganol! Ganol! May tick screw pa yata dyan sa kaldero. Yan o. Sa kaldero, meron pa yata. Ha? 5 na lang to dito. Balik mo yung mga nakulog. Ikaw pa na ako? Yan pa. Ulit! Relax lang. Ulit! Bababa ako! Ito na lang. Oh. Yan na.
Yung silong natin cellphone. Overheat. Overheat to. Ayun na po. Tapos na po yung yero. Last na to, last na. Last na. Yan na po talaga. Tapos na. Yan. Ganda na ng bahay. Madilim na sa loob. Madilim na dito sa ano, sa loob. Ayan na siya oh. Madilim na. Tapos na talaga. Hindi na kayo mauulanan. Yan, inaalbor ko sana kay tatay. Sabi ko ako na magputol. Ayaw ni tatay, baka raw mapaiksi ko yung pagputol. Sayang kasi yung bakal talaga pag magkamali ng putol. Sarado na. Tingin na talaga lahat. Hindi na maulan ng kami sa baba. Kahit umulan pa, diretso na yung gawa. Makakapag, ano na, magpapalitada na. Sa mga susunod na araw, palitada. Pag natapos na itong masintadaan ni Kuya Gatcho. Yan na sintadaan ni Kuya Gatcho ngayon. Dito na lang. Amo talaga.